subscribe. Hintay ang ano yun? Okay. Pa kami kwa pag-alat ni BAYYEK. Akan makita lang dun. Amo dalatan ang harap maalat tayo basta lumaklakad tayo. Hindi din ba? Kabilang ti kwa. Pagitan din ba? Eh. Tidak kami tata dito eh. Tidak kami tata dito eh bantay. Gusto guys, di pag namin ngusuti pangalaami di BAYYEK. Ano na ba? Minta-minta tayo bigat. Ano pa kami nagberok yung UONG. Oh, pinya. Okay. Okay. Okay guys, silid kami guys. Silid kami dyan ti pagkalaan mi ti BAYYEK. Tandaan namin madano dan. Kami hindi mapinakdang. Yun. Da. Tingin yung pagkalaan mi ti BAYYEK. Nalibog ka tayo. Ayan guys. Isa din tanong na lakadi pa ng alami. Sunod pa nila tayo si mga kami. Tingnan natin kita. Pero kung kortet ito ang malikot ha, 5 kortet kami, nagutom ko ng pating natin. Tara. Uy, bababa tayo. Ito guys, di ko muna nga. Huwag namin nga, BAYYEK kayan may. Quick. Ito yung mga jay, kung kuna nga itlog na, makakaslakatay. Kakay? Itlog. BAYYEK tiga ko.
guys, marami na akong nahuling bayek. Kami ngayon guys sa liblib na lugar. Dito kami kuha ng mga bayek. Alam niyo yung mga bayek? Alam niyo yung mga bayek? Yung mga anak ng tukak. Anak ng tukak. Yan, tang-tang. Ikadendere gitu irup-rup na. Tapno han nga nakarugulugit jalan tayo nga bayek. Noy. Bisa na tagtudon guys. Bisa na tagtudon ka dan saman bagyunan ng Canada. Okay. Ano drakal? Drakal na bayek na. Betugot kwa. Dating kalsada. Sinyalis na lang di banger daya. So ito nagulungan ti tanong ay nagitlugan di kiti gaku. So nagbalin nga bayek. Ano naman? Bukod na. Ano? Sakta ka lang. Sama ka muna. Ilo. Nagtutuwa ko kung nakalapin mo na.
May nakita kaming buong. May nakita siya na aming rescue. Buong. Yan ayun, nakita nyo. Lang ito eh. Tama nagkatang. Pati dito ano ako? Pangit guys. Yan guys. Buong. Nakita na nga uong kami. Wow. Wow, nagaduwa ang uong. Tambak. Uy. Nagadu. Nagadu man na uong si dainan. Narakon. Uy. Uy, uy. Bayak plus uong. Yum, yum, yum. Makikita rin na guys. Oh, makikita rin ha. Oh. Itong uong. Kaparis na iti, bayak. Ay. Aw. Kabanlog. Kabanlog ti. Kabanlog ti agalat ti uong kin bayak. Ito na alam eh. Nakita yun. Nakita yun guys. Nakato niya. Nakato tayo maalang na bayak kung nagrigat mo nga alaan. Ito kabanlog kung makalat ti makan. Sida. Pagbiyak. So yun guys, mantika duwami nga may santa. Nakaroon nakita naman nga uong. Uong nga do. Alright bro! Jack! Hindi ka na nakasukol. Yun. Yun guys. Yun, yun. So yun guys, so kawit kami good lamang na alam nga kasi ka ano uong uong then uong manan uong so aja just naalami kini kadut tudo manan and thank you.